Good day mga kauragon. Ngayong araw na to ay pang merienda naman yung aking lulutuin dahil kakatapos ko lang mananghalian. At ito, pumunta na ako dito sa tanim ng tatay ko na kamuting kahoy upang kumuha ng laman lupa. Bali napakatigas pala nito mga kaurago kaya mataitay akong kakabunot nito. Tatlong puno lang pala ang aking binunot kasi bukod sa malalaki at madaming laman siya. Matapos kumakuha ng laman ng kamuting kahoy ay siya naman ako dito sa gabihan upang kumuha nitong laman ng gabi. Malalaki na pala itong laman ng gabi mga kauragon at tiyak na masapog ito at hito na nga yung mga ating ipangsasahog dito sa kung tawagin sa amin ay ginat an ng mga lamang lupa. Matapos kong mabalatan lahat ng mga ating ipangsasahog ay iniraid ko na itong kamuting kahoy dahil gagawin natin tong bilog-bilog. Nilagyan ko pala ito ng 1/4 kilo na asukal para may kunting tamis naman siya. At ayan, nag-umpisa na nga akong gumawa ng bilog-bilog at ito nga po pala yung lahat ng nagawa ko mga kauragon. At pagkatapos ay sinunod ko naman pira-pirasohin itong malaking kamote na kung tawagin dito sa amin ay tres colores. At isinunod ko naman tildangin, itong gabi, hindi po ito yung ginugulay yung dahon. At kasunod, itong gabi naman na ito na yung ginugulay yung dahon. Na kung tawagin, yung dahon ay laing. Dalawang uri po kasi yung gabi, yung isa yung ginugulay yung dahon at yung isa naman ay hindi. Matapos ko mapira-piraso yung dalawang klaseng gabi ay isinunod ko naman pira-pirasohin itong ubi. At isinunod ko naman gayatin itong hinog na saging saba. Ayan, handa na pala yung ating mga pangahalo. Yan yung saging, dalawang klase ng gabi, may kamote at itong ube. Maliit lang pala itong ube na nakuha ko kasi hindi pa siya katagala nung itinanim. At dahil handa na ang lahat kaya nagkayod na ko nitong niyog na ipanggagata natin dito sa ginat an. Ayos na pala ang lahat kaya akin ang isasalang ito. Bale ko pala ng gata itong kaldero kasi madami-dami yung ating ilalahok na lamang lupa. Inuna ko palang ilagay itong gabi kasi medyo matigas ito at naglagay na rin ako dito ng asukal na pangpatamis. At habang nakasalang yung kaldero ay ating silipin naman itong maaliwalas na kalangitan. Ayan umalburuto na yung kaldero hudyat na kumukulo na siya. Kaya inilagay ko na itong ginawa nating bilog-bilog. Fast forward na tayo mga kauragon. At ito na nga pangalawang kolona kaya inilaho ko na yung mga medyo malalambot na lamang lupa para sabay-sabay na silang lumambot. Sa inyong mga kauragon, anong tawag sa ganitong merienda? Pakomment na lang dyan sa baba para aking naman malaman. Ayan, malapit na pala itong maluto kaya inilagay ko na itong saging saba na manibalag at itong jali sweet corn at nagdagdag na din pala ako dito ng jelly condensed ube flavor para talagang mas malinamnam ito at binormuran ko na din ito ng kaunting asin pang balansi ng tamis sobrang umaapaw na to sa flavor mga kauragon kaya nahihirapan akong haluin at dito ay akin ang tinitikman kung saktong-sakto na ba yung kanyang tamis at dahil okay na yung tamis kaya tatakpan ko muna para maluto-luto pa yung ibang mga laman lupa. At ito na nga ay nilagay ko na din yung sagogulaman dahil malapit na talaga itong maluto mga kauragot. At naglagay na din pala ako dito ng kaunting badilya. Ito pala yung pandagdag bango dito sa ating nilulutong ginataan. Napakasarap nitong merienda lalo na sa tagulang na panahon at kahit hindi tagulan mga kawaragon ay talagang babagay ito sa merienda dahil ito nga ay pang merienda talaga. Maraming salamat naman mga kawaragon sa panunood. Magkita kita muli tayo sa susunod na video. Peace!